Hello, ako si Rodana Murillo Alota, taga Cagayan de Oro City. This is my faith story, how I came to know and love the Lord Jesus. More than 10 years ago, niabot yun mi sa what I think nga, for me personally, lowest point sa akong life yun. Katong time yun nga, gioperahan yun si mama bitaw. I was there sa hospital, supposedly, dapat eskwela ko, second year college ko at that time sa Xavier. Pero, I stayed, bisan na semifinals to namo. Because, lain jud akong gibati. Lain jud. After 5 hours nga na siya sa operating room, nakagawas ni si mama. Pero, naglisod siya ginhawa. Anong problem. And, from time to time, gina-check siya sa mga nurse. Gina-check yung pulso. And, every hour. And then, ang last nurse nga ni sulod, paggawas niya, ibalik na po siya diretso, pero na siya kauban daghan ng mga nurse. At that time, nga gitipukan, bitaw si mama sa mga nurse, marag, kauna-una, dyan mawala na ba siya? Bitaw. Man, dili na ako kaya, gyud. Dili na ako kaya. Grabe na akong ilaka, ang nurse, sige nagtawag kang mama, and then, ako po, sige na kong tawag sa iya, sige na kong singit, mama, and, I remembered praying that time. At the time, wala pa ko'y personal relationship sa Ginoo, wala pa kailan niya, but I prayed to Him, ngayon ko, Lord, ipabalik si mama, buhaton dyan ako, ipabalik lang siya. It didn't take long, ni-respond si mama. And after that, ibatan din ang oxygen sa iya. And karon, si mama nagpadayon as barangay secretary diri sa among barangay. And karon pud nga tuig, mag 60 na siya. Nagrasya gid kay sa Ginoo. I remember at that time ba na medyo naarang-arang na siya sa paggawas niya, and dito po nga time rag na nanapod mi sa journey sa pag-turn kang Jesus sa pag no sa iyaha mo. Nag-testify si mama, and she said na at that time daw kuno nga murag gitabang na siya sa nurse, ang scene day sa iyaha adto is nagbaklay siya sa dalan. Ang naklaro niya ang dalan ra, pero kung asa siya paingon, it was total darkness. Matod pa niya, grabe daw kuno kang ngit-ngit. And at that time, marag nasugod na may as Christian, ano gyud kanang ingon gyud siya, impierno gyud to. Impierno gyud to. And then she said, nadunggan daw niya akong tingog. At that moment, kinagbaklay siya, nadunggan daw niya akong tingog. And nilingi daw dayon siya. Pagalingi niya, motong time nga nakadungog din siya sa nurse. And then samtang nag-testimony siya adto sa amo sa isa sa among Bible sharing sa balay before. Grabe, murag God spoke to my heart bitaw. Ngayon si Lord, I heard you. Now hear me. Nadumduman yun din ako akong vow sa Ginoo. Lord, tanan banday ba? And hilak na ko. 2012, grabe among di kami nag-start kid sa nailhan na mo si Lord, pero up until now dayon gyud gihapon among pag-ila sa Ginoo. And one thing gyud nga naka-draw gyud sa akong attention sa Ginoo is that grabe gyud kayo yung gugma. Marag ako kay nalumos na bitaw ko sa mga sa akong insecurities, but here's God at the cross saying He loves me at my lowest point, at my worst. And that was like a ray of sunshine. Grabe jud kaayo bitaw. And at the time, nagdebate mas ako ikagaw, medyo dili pa kay ko sa Ginoo lugar ato nga time. Then I decided at that very moment na yun ko saya sa among debate bitaw ko na magbasa ko Bible. And I did. And I have never stopped reading the Bible.
Hangtod karon padayon nang gihapon ko. And 2012 nagpa-baptize mi sa among family. 2015 nandang ko sa trabaho. Ngadto ko Bible school. In 2014, I remembered while I was worshiping, God called my name. He spoke to my heart bitawin siya, Dailin, feed my sheep. And grabe kaya akong hilak. After graduating sa college sa Xavier, nakatrabaho ko stable nga job, naka-travel sa laing lugar sa Pilipinas. But at 2015, I decided to resign to go after God's calling sa akong life. Lisod kay siya sa ako akay. Ano bitaw, feeling na ako akong value is na ako makaprovide ko sa akong family. And kung unang ko work, sana ko paghatag kang mama. Hindi na ako makita akong value ba. Pag makahatag ko, I feel very important. And then, I would always be reminded sa vow na ko sa Ginoo. At one time, niyon dyan ko na mag-resign job ko. Not knowing what to do. Wala dyan ko kabalo. Ako rin yung, akong last sweldo adto kay, akong ginauna, September man to. Akong una kay, kanabitang, apalit na ko tanan akong sweldo og mga spiritual books. Kay gusto ko magtuon sa imo, Lord. I want to know you. Maganda akong gi-decide bitaw. Mo at September 2015. By October 2015, akong pastor, nag-istorya sa akin siya, eskwela ka Bible school? I didn't have a plan, but God did. He supported me throughout sa Bible school sa 2015, second sem ni sulod ko. I paid nothing. Si Lord nag-pay para sa ako. Pinagi sa mong pastor to pursue. Ang ako rin yung tumungat is to know God. Hati anay. I came to love Him. Isudyo kayo di maigugma sa Ginoo. Knowing how good He is, how loving He is. And I risk a lot of no sa akong kinabuhi in order to say yes to God. And it was worth it. Grabe. He was worth it. He is more than that. So, pinaagian na murag na let go bitaw nimo ang mga lisod na mga butang. So yun na kayo mo say no sa mga butang pod sa uban sa kalibutan bitaw. Kito naka-give up ka something sa abi nimo mabungkag ka pero grabe. Grabe kid kay si Lord. Grabe jud kay si Lord. Hangtod karon na magyap ko mga struggles but I don't live in them. I live in the one who will fight every battles I face in this life. And kuptan yun ako ang promises ni Lord. Whatever I have, kung unsa magali ang naa kanako diha sa Ginoo, whatever I have in the Lord right now, kung unsa mi sa Ginoo karon, this relationship I have with God is much precious than anything in this world yun. I wouldn't trade it for the world. And it meant life for me. He is my life now. I can't be apart from my faith. My faith is my life. He is my life. And so, I came to know the Lord through reading the Bible,
through experiencing the truth in the Bible, in obedience. Doon ay times na ma-fail jud ko, ma-overwhelm ko sa kahadlok sa future, ma-overwhelm ko sa akong weakness. But one thing is for sure, God will never leave me. And that His grace are new every morning. Manang, I wouldn't dare leave Him. Kaya tungod siya na ginahigugma tinuod sa ako And so karon padayon gyud ko nag-grow, padayon gyud ko journey di sa atong buhing nga Dios. But I'm waiting for that day that He would say, "Well done, good and faithful servant." I just want to be with Him, man. That is the goal of life. To make Him happy, to be with Him. Yeah, that's life. So, I hope po niya, matag usa ka nato, no? Makakita gid ka sa tinuod niya, essence, meaning sa imong life. And apart from God, hindi nato na makita. And know Him. Know Him is the answer of everything that you need there is a life. God bless.